09 28 ka na ano? 28 70 70 Toto Toto 715. 715. Bola lang yan. Saan ba tayo, Sir Rodriguez? Taga ano po, probinsya ng Cebu. Taga Cebu. Yes. Okay. Bali si Mark Chavez ito ha. Stop ito ni Senator Manny. Bola lang yan. Okay po. Bali sa pag-send natin sa Philippine Yes, sir. Thank you so much, sir. Ang mangyayari ngayon, i-check mo ang inbox message mo kung may natanggap ka bang 6-digit verification code, 6 na numero verification from BPI Bank or sa BPI Bank kasi tayo galing, no? Okay, sir. Mag-send sa 15,000 dyan sa Gcash mo. Tingnan mo. Kahit mahirap lang kami, hindi ko magagawa yun. Ano ba sa inbox message mo, ha? Bola lang yan. Ito na po, sir. Ano po? Ito na po, ito na po. Ano yung ano na numero? 076536. Hindi totoo yan. Ha? 076536. 076536? Opo, sir. Hindi man ito. Ay, sabi, wait. Ano ba to? Ano ba to? 076527. Ang nilayo lang, sir. Wait lang, sir. 0765. Ilang taon ka na ba, Sir Rodriguez? Wait lang, sir, ha. Ay, sorry. Pila? Pila, sir. Ano yung pangalan ng Gcash? Jeremiah, sir. Jeremiah Rodriguez. Opo, sir. Jeremiah. Sino ito si Sibilino? Akin yung kapatid, sir. Kapatid. Kapatid mo? Sige. Bali, kailan ba yung birthday mo bilang pa-birthday gift ito ni Senator Manny? November pa, sir. November? 15. November 15, 1986. Kanino ba naka-register ang Gcash? Sir, scam ba to, sir? Hindi. Ano? Scam ba to? Scam? Anong scam? Baka scam to, ha? Ay, hindi. Hindi namin yan magagawa. Malagot. Mayaman ka ba? Ha? Mayaman ka ba na dapat iskamin? Hindi naman. Baka naman scam to, sir. Kasi mahirap lang kami, sir. Sa ganyan, Pambihira lang kami makaganito ng 15,000, sir. Tapos, ano nga? Oo, tulong naman. ha? Hindi ka ba, nagtaka ka ba na walang 15,000 Senator Manny? Hindi naman, sir. Hindi lang ako nag-ano, sir. Kasi, Sige. Bali, nabigla ka lang ngayon. Madiskarte. Papatunayan natin sa inyo. Ano ngayon, November 15, 87, sir. Ha? 1987. 87. Oo. Tayo ha, kasi naglalag ang system. Sir, wag nang scam, sir, ha? Mahirap lang kami, sir. Baka... Hindi nga ito, scam. Oo nga, sir. Yan mo yung tingin mo niyo sa amin, sir, mas mabuti pang hindi na lang ipagpapatuloy ito, ha? Hindi naman, sir. Pero, ano man, sir, mahirap lang kami ba? Baka, maano lang kami ba? Sige. Last na ito, may 6 bang numerong dumating dyan para sa resibo sa BPI No, wala pa. sa Jeremiah? Wala pa, sir. Wala pa. Sige, antayin lang, baka na-delay lang, ha? Huwag mong sabihin na scam ito. Wala kaming panahon para sa ganyan, ha? Sige, sir. Salamat, sir, ha? Kung ganun, sir, Ang inbox message mo, kung may dumating bang text, check ko, sir. Check. Wala pa man, sir. Wala pa. ano ba yung sinisingot mo dyan, sir? Bata ko, sir. No? Dito kami sa baka ko, sir. Nagpakain-kain kami sa baka ba? Yung bata ko. Ngayon, meron, ha? Wala pa man, sir. Wait lang, Hindi ha? totoo yan. 6 na numero na naman. Ito, sir. 347169. Hindi mo na maibibigay yun eh. 347169. Apo, sir. 347169. Invalid, hindi ito. Ano ka nasisira, ulo? Wait lang, sir, ha? Ito, sir. May bago ba dyan? Hey! Cha! Wait lang, sir, ha?
Wala man sir, wala. Ito lang sir. Valid sir. Wala mang iba sir. Ito lang na, ano din sir? Dumating. 7-3-4-7-1-8-9. 6-9. 3-4-7-1-6-9. Matalino or madiskarte? Madiskarte. Apo sir, ito lang sir. Tingnan mo yung bago nga. May na-send ako. Ito. Wala. Wala man, ito 3-4-7-1-8-9. Ano ba talaga? 8-9 o 6? 6-9. Sorry. Sir, Sir, nandito kami sa bakahan sir nalilito ako sa baka ito. Gunggong! Sir, Barinig kita sa Sige na, mukha! wag na. sir, hindi ka maka-scam? Putangin na mo.